Oh, mukbang daw. Sabi ko dahan-dahan lang para di kagad mabusog. Yung lalaki. Ha? Yung lalaki. Ay, yung ano. Ayan, sama raw si Tilo sa akin. Bali. Wag yan, bawal yan. Bawal na yung half piece dun sa ano, sa Eriga. Bali. Oo. Nasama si Tilo mag-jure, tapos hatid ko rin siya dito. Sana nandun na. Dito rin naman ako dadaan. Oh, nagpabango pa talaga. Wala naman chicks na iangkas. Let's go. Helmet mo. Sama ko Tilo. Full tank. Nandito na kami Tilo sa ano, sa hospital. Pasok kami sa loob. Bye. Dali mo na yan. Pasok kami sa hospital. Kunin ko yung result. Ayun, bali pauwi na ako. At wala pa. Baka maya-maya pa raw ma-send ng doktor. Kasi ni yung number ko siguro baka bukas na lang daw. Pag mamaya i-send, sabi ko bukas ko na lang kunin. So uwi na muna ako. Basta magtitext naman daw sa akin pag na-send na. Pero hinihintay na lang naman nila yung ano, yung result. Wala nang problema yun. Ano lo? Saan tayo? Ano gusto mo kumain? Ikaw? Ano? Gusto mo ano? Kung gusto mo? Ano nga gusto mo? Ha? Ayan po, hanggang dito na lang muna vlog na to. Maraming salamat. Ayan. Thank you sa mga ano, sa viewers natin. At siyempre, ulit-ulit natin pasalamat ang mga sponsor. Ayan po, ingat po kayo palagi. Grabe init. At kain muna siguro kami ni Tilo. Ayan, bye-bye. Hello. Kain tayo? Ha? Kain daw kami Tilo. Ano? Pangyasan? Ha? Ano gusto mo? Ha? Pangyasan? Ikaw nga? Tinatanong ko kung ano gusto niya. Sabi niya, babae daw. Babae. Ano? Wag, mapagalitan tayo. Ikaw kaya ito? Ha? Mura lang yun. Mura lang yun. Tara. Ano, mangyanasan tayo? Ha? Sige. Napunta kami ng Nabuan ni Tilo. Ang inasal daw. Lali ano? Ha? Ano kay Espelarita? Espelarita? Oo.
Diyan din si Tricia? Oo. Kamu? Madami mga inasal, ilok. Nabuburing din kasi siya dun sa ano. Sabi niya kanina sa akin, gusto niya sumama. Tara ka po. Kasi mag-isa lang naman siya dun sa barracks. Kapag piso, sabi niya, sama raw siya. Di sinama ko. Kaya gala-gala rin natin tulad. Dito na kami sa may Mang Inasal. Kaya mo nang mabusog. Handa ka nang mabusog. Ikaw na lang kumain ng kanin. Maghahalo-halo lang ako. Ha? Busog pa ako eh. Maghalo-halo lang ako. Ikaw lang kumain ng kanin. Order ka na. Ano gusto mo? Alin yung gusto mo? Ha? Dito kami sa Mang Inasal ni Telo. Ano sa'yo? Hello. Pili na. Team 1. Ilan po? Isa lang. Only Yan na lang. rice. Only rice. Drinks po? Iced tea or gulaman? Ano? Magdi-drinks ka? O tubig na lang? Ha? Drinks? Coke. Coke? Misti lang ata eh. Ay, Coke daw. May Coke. Wala ko sir. Ano Iced lang? tea and gulaman lang. Iced tea o gulaman? Iced tea. Isa lang. So ano? Halo-halo. Small or regular? Regular na. Yan yung... Ito sir. yung Ilan ganyan. po? Dahil isa lang talaga. Isa lang. 282. Isang PM man lang sino tapos isang regular na kayo. Oo. Ha? Ano? Trabaho kay Palawan? Doon kami sa Rocky bukas. Ayan. Ano? Okay? Pinihintay lang namin yung ano, yung order. Hintay namin ituloy yung order. Busog pa kasi ko. Parang ayaw ko pang kumain ng ano, ng kanin. Eh, tinataba na tayo lalo. Lumalaki na yung tiyan ko. Ganun lang mag-halo-halo. Tapos bukas, siguro mga hapon na lang kasi tutulong muna ako dun sa sinabi ni Bagatcho. Doon nata sa Roque bukas. Tulong muna ako dun. Tapos pag ano, kukunin ko yung CT scan. Kasi wala pa ngayon yung CT scan. 46 kunin natin. 46. Ha? Ano? Sabi mo? Hugas ka ng kamay mo dun, oh. Hugas ka muna ng kamay. Ano? Ano? Kudyari. Doon may hugasan ng kamay, oh. Mamaya mo na. Hugas ka muna ng kamay mo. Ha? Hindi, maghalo-halo lang ako doon.
Ha? Sabaw, hingi ka ng sabaw. Nasudrigs na lang sa kanya. Ay. Ay. Dami. Dito pa lang, huwag mo lang itawid doon. Dito mo para magamit mo. Huwag siya na kamay mo. Gala rin na paminsan-minsan. Kawawa naman. Pag alis ko, paalis na ako, nagtanong saan daw ako. Tinanong kung gustong sumama. Gusto raw, nakapunta kang Iriga. Tapos sinama ko na. Pagdating nagtanong kung ano namin ninulam. Eh wala na, ubos na yung ulam namin kanina. Naghanap ng kape, wala rin kape. Naghanap ng kape doon sa barracks, wala rin kape. At nagugutom ka? Gugutom? Ha? Kape lang. Eh, banatan mo yan. Unli-race yan. Kaya tayo. Oh, mukbang daw. Sabi ko dahan-dahan lang para di kagad mabusog. Yung lalaki. Ha? Yung lalaki. Ah, yung ano, yung mahilig si Andres. Rice! Ano pangalan nun, yung vlogger? Yung vlogger din yun na ano eh. Namama yun. Oo nga, mamama. Rice! Sabi ko, dalawa na oh. Pangatlo na yan. Dahan-dahan lang yung subo. Hindi naman tayo mamadali. Pag minadali mo yan, uwi ka agad tayo. Atid na kita doon sa barak, ako uwi na rin. Magalo-alo lang. Nakakaano, binti ka. Hmm? Kasi ulit.
LTO? Eri ka? Bakit? Oh, sa una nung pinunta natin sa una. Paulo pa yung resulta tayo. Ha? Ito. Halo-halo po. Sabay yata pala siya. Sabay yata. Sabay. Tapos nung ako sa pamilya. Isa sabay yata. Grabe init yung biyahe namin tilo. Wala. Nandaan lang. Nakapag po ate. Ha? Nakapag po sa mga sinulan. Sa? Ulit na siya. YouTube? Facebook. Facebook? Wala na? Nahack na. Bakit? Ulit na siya. Oh? Sayang. Sarap ng halo-halo. Ano? Kaya pa? Baka di maubos ah. Dandan ha?
Ganun ba kayo? Kaya pa? Busin mo. Sayang yan. Laman niya. Tubig. Sakto pag gawin natin, di na mainit oh. Di na mainit sa labas, no? Kaya muna tayo. Busog. Nabusog. Di na makapagsalita. Ano? Loaded yung tiyan. Loaded na yung tiyan. Ang pauwi na kami tilo. Uwi na kami tilo. Ano kaya? Kaya nang bumangon? Ha? Nagugusin na kamay mo? Gugusin na kamay mo? Ganado ka? Tara. Helmet mo. Witan na. Okay lang? Ha? Goods. Biyahe na kami tulo. Atid ko na siya dun sa barak at ako pag-atid ko sa kanya, uwi na rin ako. Erga. Yun ako sa city scan ni Mrs. Kaso dapaman. Mag-fix na sana ako na. Nandito namin sa baras si Tilo. Inatid ko na si Tilo. Kay Bobby. Hindi pa tapos mag-grass cutter. Tatapusin na ata ni kay Bobby. Doon na ako. Lo! Doon na ako, Lo! Ayos na. Ayos na. Uwi na ako. Bobby. Masuk na ano. Oo. Bili muna ako ng pasalubong. Pasalubong. Ano pa da? Chakoy? Opo. May cheese po. Magkano po? 10. Dito po. 5. Parehas mo sa nado? Tuna. Parehas man to? Parehas na po yan. Uy, ano? Sige na. Ano? May palaman. May palaman. Tikman po. Ano may palaman? 5 din. 5 din siya. 10 pesos. 10. Yung may palaman, 10. Opo. King 50 nitong ano, chakoy. Tapos 5 nitong ito. Halagang 50. 5 no? Lima po. Alin po yung isang lima? Ito. Ito? Baba. Yan yung 5. Bali magkano? 73.
Salupong ko dun sa mag-ina ko. Paborito nila yan. Bagong luto pa. Bahay na. Oh. Oh.